Ang ating pong teksto ay makikita sa libro ng Unang Mga Hari. Sa 1 Kings chapter 17, makikita natin dito, pakisundan lamang po ninyo mga kapatid. At naway tulungan tayo ng Panginoon sa ating mga pangangaral na ginagampanan. Tatandaan natin na ang pagsimba ay hindi pangalagad. Kapag tayo nasimba, ang Ginoo ang nangangalagad aton. Naintindihan niyo mga kapatid ko? Kaya ngayong umaga, ang Panginoon it nangangalagad ha aton nga kita maging mahibaro. Maging kita maging makinaadmanon sa kanyang mga salita. Base maging takos kita hit pangalagad, hindi kita pwede mangalagad nga waray na tibaroan ay. Sanglit, kapag nagngalagad tayo, hit pinaagit aton kalugaringon nga hunahuna, sa dulo tayo ang magmamataas. Kaya ngayong umaga, tulungan tayo ng Diyos na maunawaan sa kanyang kapakumbabaan sa atin, kagaya ng pagpakumbaba ni Yesu Kristo para sa ating kaluwasan, ay maintindihan natin ang kanyang kapangyarihan sa pagpo-provide at pangangailangan para sa kanyang buruhaton. Sa 1 Kings chapter 17 mga kapatid, makikita natin ang buhay ni Elijah. Elias sa Tagalog, sa ibang mga kasalinhit Biblia, makikita nyo si Propetang Elias, mga kapatid. Si Propeta Elias ay walang masyadong background sa Biblia. Excuse me, kundi tigdahiya umulpot sa eksena sa gitna ng bansa ng Diyos na yung mga tao ng Diyos tumalikod sa Diyos. Ang libro ng 1 Kings, 2 Kings ay libro ng mga hari kaya pinamagatang kings, hadi. Sinulat ng Panginoon sa pamamagitan ng mga propeta yung kabutangan ng kanyang nasod, ang bansang Israel, kung paano niya ito pinapanumbalik. Sabagat sa kanilang katigasan ng kanilang mga puso, sumasamba sila sa Diyos-Diyosan, lumalayo sila sa Diyos, hindi sila nagiging masinugtanan sa Diyos, ang kanilang mga puso ay lumalaban sa Diyos. Ang Panginoon ay nagpapadala ng mga manragna. Mga kapatid, ang pagpapadala ng Diyos ng manragna, nagpapakita ng kanyang pagmamahal. Naghahatag iyahin sagdon, naghahatag iyahin minsahit mula sa Diyos, na yung mga taong napapalayo sa Diyos ay muling makapanumbalik. Sa 1 Kings chapter 17, makikita niyo mga kapatid, dito sa verse 1, nagsiring kan hadi Akab, inusa nga manragna, nga ginngaranan kan Elias, nga taga Tisbe, Hagalaad. Si Elias ay taga Tisbe, Hagalaad. Sabi niya, nagsusumat ako ay imong hangaran ang Ginoo, ang buhi nga Dios, han Israel, nga akong ginaalagad, nga mawawaray tunog uuran sulod hinin masunod nga pira ka tuig, nga dahan akong liwat pagsiring nga imo. Nagyakan siya ng isang propesiya at isang mensahe mula sa Diyos na hindi magkakaroon ng ulan 3 taon at kalahati. 3.5 years nagsiring ang propeta Elias sa haring si Akab, sa English ay Ahab, tungkol sa kanyang kasamaan sa pagiging hari sa bayan ng Diyos, at sa kanyang pagdudumara sa bayan ng Diyos, sa kasalanan, sa paglayo sa Diyos. Yung asawa ni Ahab na si Jezebel ay daot-daotan nga asawa. Pinagpapatay niya yung mga propeta ng Diyos. Kung binasa niyo yung libro ng mga hari at kronika, diyan nakasulat yung talambuhay ng mga hari. May mga haring suwail, mayroon ding mga haring masinugtanon sa Diyos. At itong si Haring Akab ay isa sa mga haring masama na naging leader sa bayan ni Israel. Sanglit, pinadadaan niyan ang Ginooin, manragna, na kundiin nagsumat, hinbubuhato ng Diyos sa bayan ni Israel. Sabi ng propeta, Hari, susumatan ko ikaw sa ngaran ng Ginoo. Mawaray tunog uuran sulod hinin tulo ka tuig ngan matunga. 3.5 years. Mga kapatid, kayo mismo, maaram ko ano pwede mangyari kapag tulo ka tuig ngan matunga it waray uran. Tagtuyot. Lahat ng mga tuna hindi pwedeng taniman, hindi mabinungahon, waray tubig. Di rin lang ito basta pagtagtuyot, kundi waray good. Waray good. Mga kapatid, si Elijah ay isang propeta. Kung pag-aaralan niyo ang buhay niya, ngayong umaga sa aking pag-aaral sa kanyang pagtulong sa akin,
at tulungan niya din tayo na may bigay ko sa inyo ng bugos, kini nga aral sa kadaling oras. Kadali lang na oras, bibigay ko sa inyo ng buo. Si Elijah, siya yung propeta, hiyan, propeta, nga humamon sa mga propeta ni Baal sa bukid. Kung maalala nyo sa prayer ba na discuss natin to. Siya yung kaisa-isang propeta, hinamon niya yung mga buwaon nga manragda. O sige, paghalad ka mo, maghalad gyap ako. Naghalad yung mga propeta ni Baal, sinusugatan nila yung mga sarili nila, sumasayaw pa sila. Waray apoy natikang halangit para sunugon na nila halad. Sabi ni Elijah, o baka natutulog ang Diyos nyo, o baka lumakat. Sabagat ang irasabot, kung hinuan, kung kanay halad, ang sunugon, hit kalayo natikang halangit, iyaan tinod nga Diyos. Pero waray nangyari sa mga buwang nga propeta. Damo hira, more than 400 nga propeta nag-alay, 400 dira kabuok nga mga manragna. Waray na hinabo, tulo ka adlaw hira naghinalad. Pero kan Elijah, mausa ka ampula, umuran na hinapoy, tikang sa langit, sinunog na ang kanyang halad sa Diyos. Kung maalala nyo sa ating mga pag-aaral. Siya ang propeta na waray umuyon sa dalagan hit nasod nga maraot na nakontra sa Diyos. Mga kapatid, siya din ang propeta na nag-announce hit kamatayon ang hadi na Ahab ng ang kanyang asawa si Jezebel. So, ang kanyang ministry, walang ibang punteriya ang kanyang ministry kundi pabalikon ang puso ng mga tao tikato sa Diyos pabalik. Nagbabackslide man mga tao. Ginpadara yan Diyos para ipabalik kira sa Diyos. Nagpadala ang Diyos ng sumpa 3 taon at kalahati hindi uulan, hari. Mga kapatid, sinugo siya ng Diyos. Kaya siring ng Diyos sa kanya sa verse 2. Niyan nagsiring kan Elias ang Ginoo, verse 3. Bayai ini nga dapit ngan pakadto hasinirangan ngan tago hiranihan sapa. Han kerit hasinirangan han Jordan, verse 4. Mahatag haimo an sapa hinirimnon nga tubig. Ngan ginsugo ko kunaan mga uwak. Uwak ibon to mga kapatid. Ginsugo ng Diyos ang mga uwak hin pagdara haimo hin pagkaon dito. Sa kanyang ministeryo, sa kalagitnaan ng mga tao na harayo sa Diyos, ng mga suwail sa Diyos, hindi siya pinabayaan ng Diyos. Hindi basta pagkakabig-kalag ang trabaho ni Elias, kundi pabalikon ang mga tao na suwail sa Diyos. Mga kapatid, mas masayon pa ang trabaho ng pagkabig-kalag kaysa magpabalik sa mga tao na humirayo sa Diyos. Sa kabutangan ni Elias, na nasa gitna siya ng nasod ng mga lumalaban sa Panginoon, hindi siya pinabayaan ng Diyos. Pinapunta siya ng Diyos sa isang sapa na may datubig-tubig pa. Sabi ng Diyos, dun ka. Sa iyong gawain, papadalhan kita ng uwak. At yung uwak may dalang pagkain. Verse 5. Basahin natin mga kapatid, verse 5. Sinmugot ni Elias, hansuguhan Ginoo. Ngan kinmadtungan nag-ukuhiya haligidhan sa pa kerit. Verse 6. Ang tubigan sa pa amoy irim nun. Ngan an mga uwak an nagdarahaiya hintinapay ug karne kada aga ngan kada gabi. Verse 7. Waray pag-iha nagmaraan sa pa tungod ka waray uran. Mga kapatid, sa totoo lang kung siya'y nag-aalagad sa bayan ng Israel, dapat ang Israel ang magsuporta iya. Tama mga kapatid, hindi. Kung siya naglilingkod sa Diyos, ang mga tao ng Diyos ang magsuporta iya. Pero tungod sila ay lumalayo sa Panginoon, tinugot ng Diyos pati ibon, ginamit ng Diyos para lang magdala sa Kanya. Pag maglilingkod tayo sa Diyos mga kapatid, bahala ang Diyos sa buhay natin. Hindi tayo dapat mag-alala. Sabagat ang Panginoon ay may ginhatag na sugo haatag nga dapat nating magampanan. Sa luyo nga may uran, sa luyo nga waray uran. Ang Diyos na tumawag sa atin ay matapat. Maaring nagbabago-bago ang panahon, pero ang Diyos hindi. Ang kanyang saad hindi nagbabago. Yan ang Diyos natin. Ang Diyos natin hindi kagaya ng tao, kundi siya ay Diyos na matinuman. Mga kapatid, di rin nag-iha. Yung sapa na iniinuman ni Elias, nagmaragihap. Yung kanyang iniistayan na
Inuukyan nga, mahatagayin irim na naubos. Verse 8, ano nangyari? Niya nagsiring kan Elias ang Ginoo. Verse 9, pakadto habungto han sa Refta. Pinakadto siya ng Dios sa isang lugar, hiranihan Sidon, ngan pag-ukoy dito. Pinapunta ng Panginoon yung manragda niya dito sa lugar ng Sidon. At sabi ng Diyos dito, ginsugo ko na inusa nga balong wabaye, nga naguukoy ditohin pagpakaon ha imo. May daan ang Diyos ginandam ngadto ha iya, nga magmamangno. At sabi dito, isang balong babae. Amen ba mga kapatid? Ang balo minsan, ginpapakawarayan la pulusit mga tao, gitatamay sa halipunan. Pero dito nakita natin na ginagamit ng Diyos yung mga balo. Amen ba mga kapatid ko? Balo ng babae. Verse 10, sanglit kinmadto ha sa Refta hi Elias, ngan han pag-abot niya hagang haan han bungto, ingkit aniya in usa nga balong babae nga nangangahoy hin mga igsurongo. Pag-ulpot ni Elias dito hitbong to, may dito babae na sumalaan sa ringan Ginoo. Nakita niya yung balo nga magpapakaon ha iya. Nagsiring iya ha hi Elias. Alayon dadi ako hinirim nun nga tubig. Verse 11, ngan hanti kuha na hiyahin tubig, nagsiring liwat hi Elias, alayon dadi liwat ako hin tinapay. So tungod kay daan adto siring suguhan Ginoo kan Elias, kadto bahala ko ha imo, may dako ginandam dito nga magmamangno ha imo. Samtang nagministeryo ka sa gitna ng mga tao na backslider. Sabi ng babae, verse 12. Anong sabi ng babae, mga kapatid? Anong sabi ng babaeng balo? Binmaton hiya, sayod ang buhi nga Ginoo nga imo Dios, nga waray na ako tinapay. Uo sa nala kaharop an akon arina, nga ada hinusa nga makaong ngan guti ay ngalana, hinulibo nga ada hinusa nga tibod. Kinman hiya ako pangahoy hin mga igsurungo, basi gamiton ko hin pagluto, han guti ay panganahibibilin, para na ako na anak nga naakon. Katapusan ini nga among pagkaon, ngan kahuman, mapatay kami hingguto. Sabi ng babae, propeta, yung lulutuin ko ngayon, hanggang ngayon na lang to eh. Isang luto na lang to. Pag naluto ko na to, wala na kaming makakain ng anak ko. Ano sabi ng propeta? Verse 13, ayaw ka baraka. Nagsiring ha iya hi Elias. Kadto na nga lutuan iyo pagkaon, kundi unahahin paghimo, inusa nga guti ay nga tinapay, di ka nga naada ha imo, ngan dad-aani ngan hiyaakon. Ngan katapos lutuan na ansalin para ha imo, ngan imo anak lalaki. Sabi ng propeta sa kanya na balo. Ano yung kalagayan ng balo, mga kapatid? Yung pagkain niya, o siya kaharap na lang, yung mantika niya, sakto na lang ng makaluto. Tagtuyot, tagmara sa paligid. Waray bisan na ano. Sabi ng propeta sa kanya, sige, lutuin mo. Dada ako, anay. Huwag kang mag-alala. Amen ba mga kapatid ko? Verse 14, kay amo ini ang siringan Dios, han Ginoo nga Dios an Israel, diri mauubusan hin arina an makaong, ngan diri hubsan hinla na antibod nga dahan adlaw nga magpadarahin uran, ako nga Ginoo. Sabi ng propeta, huwag ka mag-alala. Sasabihin ko sa iyo sa pangalan ng Diyos, lutuin mo yan. Hindi yan mauubusan ng laman. Suportari, anakon pangalagad sa Diyos, hindi yan mauubusan ng laman. Sabi ng propeta sa babae. Verse 15, linmakat an balo, ngan gintuman niyan iginsiring haiyan ni Elias. Ngan nagkamay adahira nga tanan igog nga pagkaon sulod hindamo nga mga adlaw. Nakita niyo mga kapatid ko ang provision ng Diyos. Sa gawain ng Diyos, hindi problema ang material. Ang pinaka-problema sa pag-alagad sa Diyos, yung pusong nagpapasakop sa pagsunod sa kalooban ng Diyos.
Isip ng babae, wala na namin bukas. Sabi ng propeta, lutuin mo, huwag ka mag-alala. Sumunod siya. At yung iniisip niya na hanggang ngayong araw na lang, nakatabog pahiran ibang adlaw. Amen ba mga kapatid? Nga nagkamaya dahira, verse 15. Nga nagkamaya dahira nga tanan igo nga pagkaon sulod hinda mga adlaw. Verse 16. Sumala hanigin sad ang Ginoo kan Elias. Waray gudman kaubo si inarina an makaon. O waray mahubsi ila na antibod. Amen ba mga kapatid ko? Sa ating binasa, hindi tayo magtatagal. May pagpapala sa ating umaga, iniandaman Diyos. Gumagamit ang Diyos ng mga butang nga waray pulos sa kalibutan. Ang ginuhuna-huna nga waray pulos ng mga tao sa kalibutan, yun yung ginagamit ng Diyos para niya kay kahimayaan. Yung mga butang nga gintatamayan kalibutan, yun lugod ang mga ginagamit ng Diyos para sa kahimayaan niya sa kanyang kaharian. Ganyan kabalto ang Diyos. The only wise God used the foolish things of the world to confound the wise. Para mapahiya ng Diyos yung mga tao na saling nga kaya nila. Para mapahiya ng Diyos yung mga tao na saling nariko hira. Gagamitin ng Diyos yung mga tao ng bagat waray-waray la. Pawaray-waray sa kinabuhi. Na imbis yung mga riko ang gagamitin sa gawain, gagamitin ng Diyos yung mga iniisip nila na wala sila. Para yung kaluwalhati ng Diyos hindi mahingada yung tao, kundi mahingada sa kahinaan ng tao na pinalakas ng Diyos. 1 Corinthians chapter 1, verse 25 to 31. Babasahin natin mga kapatid sa libro ng 1 Corinthians chapter 1. Maraming pwedeng puntahan si Elias sa kanyang panahon, pero pinapunta siya ng Diyos sa babaeng balo na isang luto na lang may ginamit ng Diyos yung babae na walang asawa, na wala ng maluluto para maging gamit sa kanyang gawain. 1 Corinthians chapter 1, verse 25 to 31. Basahin natin mga kapatid at naway pagpalain tayo ng Panginoon. Verse 25, an kalulungan ng Diyos, labaw pa nga kinadman kayhan kanan tawo kinadman. So bisan singon nimo ang Ginoo lurong, mas maaram lagya pa niya kalurungan kontra nimo kinadman. Ganyan ka kinadmano ng Diyos. Ngan an kamaluyahan Diyos, labaw pa ka makusog kayhan kanan tawo kusog. Verse 26, kabugtuan, panumduma daw niyo kung ano kamuhadtoan pagtaw gahayuhan Diyos. Guti ay lahayuin mga mag-aram o gamhanan o may hitaas nga kahimtang hakatilingban sumalahan panunahunan tao. Verse 27, gintuyuhan Diyos, hinpagpilihan giniisipan kalibutan nga mga lurong, basi maaluhan an mga mag-aram, nganhan giniisipan kalibutan nga magluya, basi maaluhan an mga magkusog. Verse 28, ginpilihan Diyos ang ginpapahiubos ang kalibutan ngan gintatamay, ngan ginuhuna-huna nga waray gamit, base hisabtan nga waray gamit ang ginuhuna-huna han kalibutan nga importante. Amen do mga kapatid ko. Sa gawain ng Diyos, hindi natin kailangan ng mga mayayaman. Narinig ko to minsan sa ating pastor. Nagwali siya 2 years ago. 2 years ago, 3 years ago. At narinig ko din to na pangangaral mula kay Pastor Arias na nakita ko rin sa baran niya kasulatan, diri naton kinahanglan Enrico nga kaupod sa buruhaton. Anat kinahanglan inin kaupod nga naton nga andam pagpagamit ang Ginoo. Wag mo tamayon yung sarili mo. Kasi yung kasing-kasing paladaan nga andam pagpagamit sa Dios, mas maupay ton kung tayo Enrico. At kapag may puso kang andam magpagamit sa Diyos, kahit wala kang lakas, palalakasin ka ng Diyos. Kung andam ka magpagamit sa Diyos, bisan waray ng kinadman, tatagan ka ng Diyos. Kung waray ng material, bibigyan ka ng Diyos. Sabat, nakita ng Panginoon ang iyong puso. Ang mahalaga sa Diyos yung puso. At ang puso ang hindi nakikita ng tao. Ang tao tumitingin sa panlabas.
Kaya yung mga tao sa mundo, kapag mayaman, naduko hira. Hadlok hira pag mayaman. O kwartahan iton, maduko kita. Bakit? Nabase siya sa panlabas. Mga hadlok ka politiko. Bakit? Mga tao sa labas tumitingin eh. Pag nakakutsi, yuko eh. Nayukbo. Sa mata ng Diyos, ang mayaman yung ginagamit niya. Naunawaan niyo mga kapatid ko. Sa Diyos, waray niya pinalabi. Sabagat yung mayaman na walang Kristo sa impyerno pa rin babagsak. At yung mahirap na ginagamit ng Diyos, sa langit ang punta. Anong pinagkaiba nila? Pagpapasakop. Puso. Yan ang pinapahalaga ng Diyos, puso. Hindi kung anong meron ka. Sabagat lahat ng meron ka, isang araw pwede rin mawala yan. Huwag ka magbasa dyan. Sabi ng Biblia, trust in the Lord. With all your heart. Yung lakas mo, pwedeng manghina yan. Yung talino mo, pwedeng isang araw mangalimot ka. Ano mo kakarit, isang araw, pwedeng mawala yan. Kaya paggamit mo sa Diyos, dodoblihin niya pa yan. Lahat ng iyong kakulangan, bibigyan ng Panginoon. But my God shall supply all your needs. Ang mahalaga, andam pagpagamit sa Ginoo. Naunawaan yung mga kapatid ko. James chapter 2, verse 5. Isa pang verse mga kapatid. James chapter 2, verse 5. Santiago chapter 2, verse 5. Ito yung number 1 mga kapatid. The only wise God uses the foolish things of the world. Ginagamit ng Diyos yung mga gintatami sa kalibutan, ng mga tao, butang, o bisan ano, para maaluhan ang kalibutan ng mga natao dito, mga mag-aram, ng mga magriko. Ang ginagamit ng Diyos, hindi ang mayda, kundi ang mga waray na nais magpagamit sa Kanya. Santiago 2:5 mga kapatid. Pakitignan mga kapatid. Santiago 2:5. Pamatii niyo mga kapatid. Mali yung pagkabasa ko. Pamatii. Mali. Pamatii niyo. Amen ba mga kapatid? Nandiyan na kayo? James 2 verse 5. Pamatii niyo, hinigog mga kabugtuan. Ginpilihan Diyos ang kablas nga mga tao hininga kalibutan. Basi mariko hirahin pagtuo. Ngan makaangko ng ginhadian nga ginsaad niya. Hadton mga nahigugmay. Amen. Pinili ng Diyos yung mga ginsalikwayan, mga kakayahan nila, kanilang mga, hindi sila nasarig sa kanilang ari-arian, nasarig sila sa Diyos. Pinili ng Diyos yung mga ganun. Upang maging mayaman saan? Sa pananampalataya. So makikita natin mga kapatid, sa pag-aaral ng Biblia, karikuhan nagiging ulang sa pagsulod sa kaharian ng Diyos. Bakit? Ang tabo dit tao, aday tiyak, bandi, waray sa Diyos. Sabi ng Panginoon sa kanyang turo, mas masayon pahit kamilyo sumulod habutas sa buho hit dagom kontra hit mayaman na sumulod sa kaharian ng Diyos. Kaya sabi ng Panginoon, hindi ka pwedeng maglingkod sa pera at sa Diyos. Ang mga tao sa mundo, pinapangunahan sila ng anong kakainin nila, anong idadamit nila, anong magiging karisyon nila. No. Hindi yan ang mga bagay na dapat magpaikot sa iyo. Kundi kung ikaw ay sakop sa kaharian ng Diyos, isipin mo permanente ang kagustuhan ng Diyos para sa buhay mo. Sabagat ang Panginoon ng iyong hari. So James chapter 2 verse 5 at 1 Corinthians chapter 1 verse 25 to 31, makita natin na ang kinadman ng Ginoo diri parehas kinadman ni tao. Kaya mga kapatid, balik tayo sa ating verse kanina. Maraming pwedeng puntahan si Elias sa panahon ng tagtuyo. Pero ang pinapuntahan sa kanan ng Diyos, yung babaeng balo. Ikalawang puntos mga kapatid. The Lord teaches us to be content on a daily basis. Tinuturuan tayo ng Panginoon na maging kontento sa pang-araw-araw. Pang-araw-araw, hindi pang usa ka semana, kundi pang-araw-araw. Kung ano't may dasal sa kadlaw, maging kontento tayo sa nung mayda. So, chapter 17, balik tayo sa book of 1 Kings,
Chapter 17, dito natin tatapusin. Mga kapatid, medyo umiinit. Pero parang mas mainit yata yung suot ko. Medyo mag-stay maguti lang mga kapatid. Tatapusin natin itong mensahe. 1 Kings chapter 17, verse 14 to 15. Tinuturuan tayo ng Panginoon na maging kontento. Okay? So, 1 Kings chapter 17, verse 14 nga dahil 15. Verse 14, kay amo inian siringhan Ginoo nga Dios ang Israel, diri mauubusan hin arena an makaong ngan diri hubsan hinlana ang tibod nga dahan adlaw nga magpapadra hinuran ako nga Ginoo. Verse 15, linmakat an balo ngan gintuman niya na naging haiya ni Elias. Nga nagkamay ada hirang nga tanan igo nga pagkaon sulod hindamong mga adlaw. Amen ba mga kapatid? Araw-araw hindi nauubusan. Natutunan ng babae na araw-araw tinapay, harina, asyete, ang iralulutuon. Natutunan ng babae at ng propeta, yung propeta waray pili-pili, kung ano't may da. Hindi na siya naghahanap ng ano't pwede pa. Mga kapatid, tinuturuan tayo ng Diyos maging kontento sa kada araw. Sa pang verse, Matthew chapter 6, verse 33 to 34. Kung ano't may da, pasalamatan sa Panginoon. Kung tinapa, pasalamat ka. Kung litson, pasalamat ka gayap. Waray pinagkaibay tinapang ang litson. Ang mahalaga, busog ka. Amen mga kapatid. Meron ba nagsaring, Pastor, pabo. Ano yung pabo? Pabulad-bulad. Amen. Pagpapala ng Diyos sa atin yan, binubuhay na tayo araw-araw. Nakakasurvive tayo, nakakatabok tayo sa kada araw. Hindi tayo pinapabayaan ng Panginoon. Meron tayong natutuon, meron tayong maupay nga pahuway, nakahigda tayo hintuhay, nakakarigo tayo, may tubig tayo sa bahay. May mga bata, sige reklamo. Bulad na liwat, sardinas, utan. Tinuturuan tayo ng Diyos maging kontento mga kapatid. Meron tayong mga tinatamasa na ibang tao waray nira. Matthew chapter 6, mga kapatid, di na tayo matatagal. Gumamit lang ako ng ilustrasyon. Example ba? Para lubos natin maintindihan. Matthew chapter 6. Amen. Matthew chapter 6, verse 33. Kaya, pamatila ito ya. Malipay kami nga ani ka. Mamatila sa Ginoo. Matthew chapter 6, verse 33 to 34. Nandiyan na kayo mga kapatid. Verse 33, sanglit, una hagod niyo pamiling, an iya ginhadian. Nganan iya kaburoton. Ngan iya hatag niya iyon, ibang tanan nga mga butang. Verse 34, sanglit, ayaw kamo kabaraka, may tungod dito nga buwas nga adlaw. Okay, mag-alala para bukas. May ada hito kalugaringon nga mga kabaraka, sanglit ayaw na dugangi, ang mga kabaraka, hakad adlaw. Kung may danim angay pukusan, an adlaw yan na. Kung mag-alala bukas. Sabi ng Panginoon, ngayon, kung ano't yan na, buwas, iba na yun eh. Naintindihan niyo mga kapatid? Inililigtas tayo ng Diyos sa kabarakaw na diri kinanglan. Huwag ka mag-alala, di mo kailangan pa. Ngayon lang muna, yung ngayon. Kung ano't kinahanglan. Amen ba mga kapatid? Turuan tayo maging kontento ng Diyos. Chapter 6, verse 24. Baba tayo. Verse 24, waray tao nga makakahimuhin pag-alagad hinduha nga agaron. Kay mahina na bu ng pagdudumtan niyan usa, ngan pagigugmaon niyan ikaduha. Uunungan niyan usa, ngan pagtatamayon niyan ikaduha. Dili ka makakag-alagad ng Dios ngan hanmanggad. Matthew chapter 6 verse 11. Matthew chapter 6 verse 11, tagi kami yan na nga adlaw han pagkaon nga amon kinahanglan. Give us day by day our daily bread. Kaya pag nagdasal tayo, Panginoon, tagi kami pagkaon para yan nga adlaw. Buligi kami. Mabuhay kami ngayong araw na ito. Hindi mo alam kung buhay ka pa bukas eh. Isa pa ang rason. Huwag ka mag-alala bukas, hindi mo alam yung mangyayari. Ikalawa, bakit hindi mo din alam, buhay ka pa bukas. Gusto ng Diyos na mabuhay tayo ng masaya sa araw na binigay sa'yo. You live for the moment.
Sulitin mo yung bigay na grasya ng Diyos. Nga dan punto, nga dan eksakto nga oras. Kung ano yung dapat mong gawin, yun yung gawin mo. Amen ba mga kapatid ko? Huwag ka mag-iba-iba ng isip, paiba-iba ka ng gagawin. Kung merong layunin ng Diyos para sa iyo, yun yung gawin mo. Tutulungan ka ng Panginoon. Hebrews 13 verse 5. Hebreo 13:5. Hebreo 13:5. Nandiyan na kayo mga kapatid ko? Hebreo 13:5. Ayaw ka mo pagigugmaahan kwarta. Nandiyan na kayo mga kapatid? Hebreo 13:5. Ayaw ka mo pagigugmaahan kwarta, ngan makontento ka mo, hanaada na haiyo. Kaya nagsiring ang Diyos, dili ko kamo babayaan. Dili ko good kamo tatalikdan. Amen. Oo. Mga kapatid, ang saad para ng Diyos, sadang na maghatag-ato ning kamurayo, dili kita mabaraka. Kung nagsiring ang Diyos, dili kita niya babayaan, dili kita niya tatalikdan, yan ang madusuhay mo nga dili ka maging mapagmahal sa lapi. Mga kapatid, pagiging kontento, yan ay buhay Kristohanon. Kasi itaw nga diri kontento, mga kapatid, pakinggan mabuti ha. Itaw nga diri kontento, bisan dublihin itaada haya, diri lagapton kontento. Bisan triplehon pan aada na haya, diri lagapton makontento. Nakita niyo? Pagiging diri kontento sa Diyos. Bakit? Puso yun nagtitikam. We must be dependent sa Ginoo. Kung ano't may we survive. Kaya nag-report si Sister Angie, sabi ni Sister Angie kanina, may mga gastusin sa simbahan nga waray nakuha sa offering. Sabi ko, Sister Angie, saan galing yun? Si Egypt, nagtanong sa akin, saan galing yung pastor? Marami tayong ginastos sa simbahan hindi na galing sa offering. Saan galing, sister? Sabi niya naman, Sister Angie sa akin, saan naman galing, pastor? Tanungan kami dalawa. Mga kapatid, may biyaya ang Diyos sa bawat kinahanglan. Basta gawin mo lang yung kalooban niya. Huwag kang matakot. Masyado kang natatakot eh. Huwag kang magbaraka. Gawin mo yung kalooban ng Diyos. Huwag kang matakot kung mauubusan yung bodega mo. Huwag. The more na nagtitipig ka para imong kalugarin, the more ka nawawarayan. The more naman na nawawarayan ka para sa Diyos, the more ka nabubulsan lubod. May verse na mga kapatid, basahin natin sa Book of Matthew, chapter 10. This is our last verse, mga kapatid. Tulungan tayo ng Panginoon, mga kapatid. Mamayang hapon, tuloy natin yung ibang mga mensahe. Matthew chapter 10. Verse 39. Matthew chapter 10, verse 39. Ang karuyag magtipigan niya kinabuhi, ini mawawara iya. Naintindihan niyo mga kapatid ko? Habang inaalagaan mo yung sarili mo, the more ka na napapasama. The more na iniingatan mo yung buhay mo, the more ka naingat to karatan. Kundi ang kawadanan iya kinabuhi, tungod haakon, tungod kan Kristo, mabubuhi lugod. Amen. Huwag ka mag-alala kung nabibigay ka sa gawain. Huwag mo isipin na, Panginoon, titipirin ko. Titipirin mo ang Diyos. Huwag. Si Kristo, waray niya tipirian iyag dugo para aton. Sa aton kaluwasan, namatay hiya. Diri hiya hapit mamatay. Namatay God. Hawait hapit mamatay. Pero sabi nga ni, buhi pa iton. Hawait hapit mamatay, nga namatay God. Si Kristo, namatay God hiya. Waray hiya mag-reserve. Sanglit sa aton ng mga Kristohanon, magkaroon tayo ng kasigasigan, katatagan, kadigoon, kalakasan, na hindi tayo dapat matakot kung tayo magpapagamit sa Diyos. Matakot. Ibigay mo yung para sa Panginoon, bahala ang Diyos sa iyo. Kagaya ng babaeng balo. Binuligan niyang buruhaton sa Ginoo ni Elias, an iya huna, nga makausa kakao nila nira, nakaabot pa hin pira ka tuig. Naway pinagpala tayo ng Diyos ngayong umaga, mga kapatid. Hindi na tayo matatagal. Una, gumagamit ang Diyos ng mga tao na hindi mo akalain gagamitin niya.
Kaya waray natgaw magtamay. Kasi di mo alam baka yung bata na yan ay ginhunahunang at waray la. Yan ang gagamitin ng Diyos. Hindi mo alam. You never know. Ikalawa, nagtuturo ang Diyos sa atin na tayo maging kontento. Kaya hindi natin kailangan ng mayaman, pero kung mayroon tayong mayaman na kapatid, pasalamat tayo sa Diyos. Lahat kayong mga don niya. Mga don. Amen mga kapatid. Kuwaak niyo nga gwardya, ayo balay. Pero hindi natin kailangan yun. Ang kailangan natin, mga kaupod na andam pagpagamit sa Ginoo. Lagi tayong maging andam. Mga kapatid, makailan ako ay yung tayo lahat ay tumakdaw, magdadasal tayo.